ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hindi susuko si Lilet sa paghahanap ng katunayan sa totoong intensyon ni Renan sa kapatid niya. Abangan natin sa Lilet Matias, attorney at law. Magaling maglaro si Renan. Napakadaya niya pagdating kay Era. Napasakay na niya ng tuluyan si Era. Nagkamali si na Lilet at Era sa pagsunod kay Renan dahil parte pala ito ng palabas ni Renan. Kasama sa plano ang pagsugod ni Era kay Renan sa hotel para lumabas na kalaban si Lilet. Pinalabas ni Renan na kontrabida si Lilet sa relasyon nila ni Era. Hinamon ni Renan si Era na wag nang ituloy ang kasal nila kung palagi lang naman kinokontrol ni Lilet si Era. Alam ni Renan na mas matimbang ang dugo. Pero kung patuloy lang na magiging malapit si Era kay Lilet, masisira naman ang relasyon nila. Nakiusap si Era na hindi na siya makikinig sa mga sasabihin ni Lilet. Huwag lang siyang hiwalayan ni Renan. Pero hindi sapat ito para kay Renan. Mas gusto niya na mamili si Era sa pagitan nila ni Renan at Lilet. Nagulat si Era. Sa mga oras na yon ay nasa harapan rin nila si Lilet dahil sinusuyo rin ni Lilet si Era na wag sana siyang talikuran bilang kapatid dahil nagmamalasakit lang naman siya. Matagal na nakatitig si Era kay Renan. Ganon rin si Renan, naghihintay ng sagot mula kay Era. Hindi naman mapakalis si Lilet dahil sa ginagawang pangiipit ni Renan sa desisyon ni Era. Umiiyak si Era. Kahit ayaw niyang mamili ay napilitan siya dahil bulag na siya sa pagmamahal niya kay Renan. Mas gusto niyang makasama si Renan kesa sa kapatid niya. Lumingon si Era kay Lilet. Sinabi niya, I'm sorry Lilet, hanggang dito na lang ang pagiging magkapatid natin. Mahal kita, pero ayokong mawala sa akin si Renan. Siya ang pinipili ko. Nakangiti si Renan na parang nakakaloko. Nakasimangot naman si Lilet kay Renan. Pero nagmamakaawa si Lilet kay Era na baguhin ang desisyon niya pero walang pakialam si Era sa mga sinasabi ni Lilet. Inaya na ni Renan si Era na lumayo na kay Lilet. Sumama na nga si Era kay Renan sa paglalakad, papalayo kay Lilet. Iniwan nila mag-isa si Lilet na umiiyak. Tinawagan ni Kurt si Lilet para kamustahin ng kaibigan. Tamang-tama ang panahon na ito dahil gusto ni Lilet ng kausap tungkol sa problema niya sa kapatid. Nakipagkita si Lilet kay Kurt dahil hirap na hirap siyang tanggapin na magkaaway na naman sila ni Era. Nagkita nga ang magkaibigan sa isang restaurant. Ikinuwento lahat ni Lilet ang mga nangyari. Nasasaktan siya dahil sa mas pinaniniwalaan ni Era si Renan kaysa sa kanya na kapatid niya at tunay na nagmamalasakit lang naman. Hanggang ngayon hindi pa rin panatag si Lilet na makikisama si Era sa isang tao na hindi pa rin nila lubusang kilala. Nagagalit rin si Lilet sa sarili niya. Nagsisisi siya dahil nagmadali siyang sabihin kay Era ang sinabi ng babaeng tumawag. Na nagsabing maibang babae si Renan na wala munang basihan na makakapagpatunay na totoo ba ang hinala niya. Pinakalma naman ni Kurt si Lilet. Pinayuhan si Lilet. Sabi niya, kung mas pinipili ni Era si Renan, wala tayong magagawa na doon. Sana lang tama ang naging desisyon niya. Kung ano man ang gustong palabasin ni Attorney Renan, hindi natin alam. Pero naniniwala ako sa inyong magkapatid. Pareho kayong matalino ni Attorney Era. Alam kong mapapatunayan niyo kung ano talaga ang totoong intensyon ni Attorney Renan. Kahit ganito ang nangyayari, kahit anong taboy ang ginawa sa iyo ni Attorney Era, alam kong hindi ka susuko. Kasi importante siya sa iyo at mahal mo ang kapatid mo. Lakasan mo pa ang loob mo. Pag nagkataon na mali pala ang desisyon ni Attorney Era na piliin si Attorney Renan, andyan ka pa rin sa tabi niya. Huwag na huwag kang bibitiw, Ikaw na lang ang inaasahan ni Attorney Era. Sa kabilang banda, naglalasing si Era sa bar. Naguguluhan siya sa mga desisyon niya. Iyak siya ng iyak. Mayamaya ay -maya, tinawagan niya si Renan para kausapin. Inimbitahan naman siya ni Renan sa bahay nito para doon na lang mag-usap. Agad na nagpunta si Era sa bahay ni Renan. Umiiyak siya. Paglabas ni Renan, agad hinawakan ni Era ang kamay ni Renan. Nangako si Renan na hinding-hindi magsisisi si Era sa ginawa nitong pagpili sa kanya. Magiging mabuti siyang asawa para kay Era at bubuo sila ng isang masaya at malaking pamilya. Nagyakapan sila. Samantala, hindi nga sumuko si Lilet. Kinabukasan, nagpunta na naman siya sa Keystone para suyuin si Era. Nakasalubong ni Trixie si Lilet. Kinausap ni Trixie si Lilet na nagbilin sa kanya si Era na kung magpupunta si Lilet ay huwag nang papasukin kung si Era lang naman ang pakay nito sa opisina nakiusap ulit si Lilet kay Trixie na subukan ulit na kausapin si Era na baka makipag-usap na ulit sa kanya. Sumunod si Trixie sa inutos ni Lilet. Naghintay si Lilet natagalan si Trixie sa pagbalik dahil sa pakikipag-usap kay Era. Sinabi ni Trixie na ayaw pa rin talaga makipag-usap ni Era. Mga ilang sandali pa, lumabas na sina Era at tren na magkasama. Sa malayo ay nakita na ni Era si Lilet pero nagdire lang siya para mapatunayan kay Renan na walang puwang si Lilet sa puso niya bilang kapatid. Si Renan na talaga ang pinili niya. Nakangiti naman si Renan. Natutuwa siya sa ginawa ni Era na pandededma sa kapatid. Malungkot na nakatingin si Lilet kay Era. Niyakap naman siya ni Trixie bilang pagsuporta at pandamay sa kanya. Masayang masaya si Renan at Sabrina dahil tagumpay ang plano nila. Sabi ni Sabrina, ngayong nasira na natin si Lilet kay Era at magkagalit na ang magkapatid. Magagawa mo na ang plano mong magpakasal kay Era. Niyakap at hinalikan niya si Renan. Sagot naman ni Renan, mapapasaatin na ang lahat ng kayamanan ni Meredith. Sabay silang naghalakhakan dahil sa isang iglap magiging mayaman na sila. Makakaganti pa sila. Sa kabilang banda, may makikilala na namang isang bagong kliyente si Lilet. May bagong kaso na naman siyang hahawakan. Ano kaya ang magiging connection nito sa buhay ni Lilet? Abangan natin sa Lilet Matias Attorney at Law. Please like this video and please subscribe to my channel at magkita-kita po muli tayo sa mga susunod pang episodes.